Ilaw na, video pa. Ang hirap naman ng trabaho ko. Sarap. Parang minamasid yung uso ko. Ano, tingnan mo. Totoo talaga. Bakit hindi ako makatulog? Siyempre, si Jay Guevara, yung mga palagi din iniisip, no? Palaging pinoproblema. Unang-unang pinoproblema ko araw-araw yung pag-charity ko. Kasi tawag dito, alam nyo naman yung channel natin wala nang kumikita, wala nang income, no, wala nang revenue kasi ilan na lang ang mga views natin katulad noon. Pero wala naman yun. Wala naman akong pinagsisihan sa lahat ng ginawa ko. Yung pag-alis ko dun sa dating grupo ko, hindi ko naman din pinagsisihan yun. So alas 12 na, hindi pa rin ako makatulog. Alas 9 na ba? Alas 12 na ba? Alauna pala. Hindi ako makatulog, di ko alam kung bakit. Siguro inaalala ko ng mga nagkaka-crush sa akin, kaya hindi ako makatulog. Katabi ko nga pala dito si John Lloyd. Si John Lloyd Panganiban Reyes. Yan, tulog na tulog. Pero ako gising pa rin. At di ko alam anong gagawin ko para makatulog. Kayo naman kasi na mga nagkakagusto sa'yo, huwag niyo pag-iisipin masyado, ha? Hindi ako makatulog eh. Sobra na kayo eh. Pahinga-pahinga niyo yung utak niyo kakaisip sa akin para makatulog ako, ha? Hirap na rin ako eh. Ha? You don't mind to my beautiful face. Ba't ka natatawa? Akala ko tulog ka na. Akala ko tulog na to. Tatatawa siya. Ay, buhay nga naman ba to? Hindi ako makatulog. So dahil hindi ako makatulog, kailangan ko makahanap ng gagawin ko para may pagkalibangan ako. At ano nga ba yun? Ngayon lang siguro kayo nakapanood nito, no? Isang vlogger hindi makatulog, nag-vlog. Isang vlogger hindi makatulog, nag-vlog. Parang nakatulog. Parang Mike Enriquez lang. 24 oras, isang vlogger hindi makatulog, nag-vlog. Ay, hindi ko na ba't hindi ako makatulog. Naalala ko naman, nilan lang naman din yung nag-i-ex ko. At iniisip ko rin din naman, siguro ilan lang din yung nag-iisip sa akin. Pero ba't hindi ako makatulog? Tingnan yung eyebag ko, hindi na to eyebag tawagin eh, facebag na to. Buong mukha na eh. Hindi ako makatulog, grabe na yan. Hindi, dami ko rin kasi iniisip. Iniisip ko kung paano ako yayaman. Iniisip ko kung bala na nga. So wala akong maisip. Ikaw dyan, bigyan mo nga ako ng ng idea kung anong gagawin ko para makatulog ako. Kaso tulog ka na eh. So hindi ka na makakapagbigay na idea. Wala nga sa buhay mo. Nagawa tayo ngayon kung anong pwede kong gawin na hindi ako talaga makatulog. At time check para malaman nyo na alas 12 na nga talaga. 12:34. Yeah, slang ah. 12:34. 12:34.
Ay, ano kaya gagawin ko? Pag naglaba ako, sobrang tagal naman ito. Yun, nagagawin ako. Ito. Yan, magugas ng pinggan. Ito, alam ko to kung sino kumain dito, si Princess eh. Ito si Berto to. Yan, si Berto yan eh. Si Berto kumain yan. Ito si Jan dito, malamang. Mangkok eh. Ay. So ngayon, dahil hindi ako makatulog, naghanap ako ng pwede kong mapaglibangan. At ito, labang ko yung Ay! Buwisit. Nagbablog ako, istorbo kayo, naghahanap buhay ako dito. Malay mo, ito yung mag-trending sa video ko, mag 1 million views. So, marami akong mga cup dito, nalalaban natin. So, punta tayo dito, yan, sa kwarto. Yan. So, mga cup ko yan. Hahanap tayo ng mga malalaban. Ito, laban na rin natin to. Yan. Oh. Pwede pa. Pwede pa. Pwede pa. Pwede pa siya. Pwede pa siyang pagtiyagaan. Pwede pa, pwede. Hindi ko sombrero yan. Kaya ang baho. Hanap tayo dito ng malalabhan. Oh my God. You eating mannered. So ito, nakahanap na ako. Sombrero. Talaga ako makatulog eh. Ngayon, maglalaban na lang ako. Yan. Maglalaban na lang ako. Ayop ka. Tapos, sapatos. At ito, labang ko na rin to. Maglalaba ako. Yan. Para masuot ko siya sa vlog ko. Sama sa iyo. Ha? Baka iniisip ko Ni M. Ay naku, wag niya akong pag-iisipin. Mababaliw siya sa kagwapuhan ko. Oo, si M. Ano yung planggana? Labas mo nga tol yung planggana natin. Mary Jane. Mary Jane. Ay, Beyonce. Shout out. Beyonce. Ay, takot. Ang dami kaming hindi makatulog dito. Siguro dala na rin ng sobrang init, no? Mga kuwela. Dala na din ng sobrang init. Bakit hindi kami makaborlog? So, kinuha ko muna dito sa CR yung ano. Thank you Lord. Busog. Kinuha ko muna dito yung planggana. Asan kaya yung brush? Yung brush. Yan, tingnan mo Si Andon. Ay, nandyan. Ha? Andon? Ay. Ay, do. Yan, maglalaba tayo para makatulog. Alright. Yan, maglalaba tayo. Ay, eto. From Ate Matet Gubardo Vlog. Ang dilim. Galing sa pinaghirapan ko. From Arbor o Buraot kay Ate Del. At ang pinaka-paborito ko, si Karen. Si Karen. Ano napunta kay Karen? Walang kamalay-malay ako ni ano. Yung pito. Napunta siya kay Karen. So, laba-laba muna tayo. Para, sombrero kasi para hindi may tutorial. Paano maglaba ng sombrero. Ano itong vlog ko na to? Tutorial paano maglaba ng sombrero. Yan, dalawan nyo muna syempre. So, hindi yan nilalaban. Yan, hindi pala yung binabrushan. Konting ano lang kasi baka maano. Kahit mamatay ba to? Okay lang yun. Kahit mamatay na siya. Kahit mamatay na siya. Ay, paborito ko itong sombrero na to, itong dilaw na to. May sentimental value to eh. So, dati kong ano to, lola. Lola yun. Pumunta ako doon sa amin. Bert, pumunta ako doon. Tapos? Tatanungin ko sana si mama. Eh, narinig ko wala nang umuhuni. Tanungin ko sana
Mama, ba't di ako makatulog? Gigisingin ko sana. Kaso baka masapak ako eh. Kaya hindi ko na ginawa. So dahil may sombrero na dyan, para hindi masayang ang tubig, labang ko na rin tong night ko. Simula nung binili ko to noong 2018, hindi pa siya nalalagot. Ngayon pa lang. Wow! May ring light ako. Saan galing yan? Ganda. Oo, ako doon sa loob. Maganda yan, maganda yan. Hindi din mo dyan eh. Shoutout sa mga cameraman ko at anong tawag sa Taga-spotlight. spot man. Yan. Spot girl. So, manawan na rin natin ito sa patos. Tito PG din sana gigisingin ko. Tumigo, Tito PG. Kapag hindi ako makatulog. Baka makatulog ako sa sapak ko. Baka suntukan ka lang. Doon talaga tulog ka. Tanong ko sa atin, pwede ba ito ako makatulog? Tapos sinapak ako, ito tulog ko. Magsasabo na tayo. Hindi nga may magko-comment yan dyan. Sasabihin yan, sana all ang asawa ko pag hindi nakakatulog, naglalaba. Ganun yun dyan. Ako magko-comment. Ito, mahal na mahal ko talaga ito. Yung sombrero na ito. Kanino ba galing yan? Ha? Kanino galing? Bita-bita. Pangalan. Reveal. Mayura. Mayura, baka naman. Chill house ka. Yung pen shop mong itim. T-shirt mo itim. Dilaw na rin ito. Team naman, Mayura. Hindi naman na itong vlog ko yun. Mayura. Pinapanood doon mga mukbang. Kung paano ubusin ng Alfonso sa isang inom. Yun ang pinapanood ni Mayura. How to drink Alfonso in one English ng inom. Drink. One shot. One shot. Yun yung mga pinapanood ni Mayora. Si Alan naman, Ang pakla ng lasa ko sa buwan. Meron sa bibig ko. Iba na pangalan ni Alan, di ba? ha? Iba RA. na. RA. RA. RA 1.1. Love Radio. Napanood naman ng puro abs. Yung mga para sila ni Casey, mukha sila. Mga kaibigan ko po yun, mga kapuela. Yung mga binabanggit ko. Mga tropa namin dito. Ang bang na to. Paborito ko kasi ito kaya ang bilis siyang tapatan mo. Tumakbo si Beyonce. Takot talaga sa ano. Basta pasama ako sa'yo mamaya. Halika dito. Pasama ako sa'yo mamaya. Halika kasi dito, layo mo eh. Kuya Berto eh. Sige, huwag mo siyang kamerahan. Halika dito. Pasama ako sa'yo mamaya. Ha? Dito ka banda. Pasama ako sa'yo mamaya. Ano yun? Gisingin natin papa mo. Ang gagawin? Sabihin, tatanungin natin kung ba't hindi ako makatulog. Sabi ni Beyonce, ang pangit! Ako ka dyan? Ay! Grabe yung mukha niyo guys. Yung light girl namin, no? Nagmamantika na. Mansanas na lang. Mansanas na lang tsaka apoy. Pwede na i-prito. Naman galing to kay pinakamalaking mata sa Triocuela. Yan. Si Ma'am Del Cabarle. So, alagang-alaga ko yan kasi siyempre may sentimental value din yan. Hilig kasi ako mangolekta at mga arbor ng mga cup, lalo pag nagugustuhan ko. Pero yung mga ganito lang. Ayoko nung pang gangster. Hindi ako mahilig doon. Si Nathan mahilig doon. Mukha ng mga sing gangster eh. Yung mga bulldog. Yan, eto. Paano to? Hindi ito binabrush eh.
Ito galing kay Ate Mates Gabarda. Konting brush lang para hindi siya mahal. Importante kasi yung loob kasi nandiyan yung pawis natin. Ito naman, ano to, kabilang to sa mga vintage na cup na may nakalagay na tatak. Ano to? Ano to? Genue Edwin Quality. Yan. Alam niyo kung bakit ano to? Vintage? Hindi ko rin alam. Sabi ko lang na vintage para may makapit. Huwag kang tatawa, Beyonce. Sabi Beyonce, tumawa. Ilaw na, video pa. Nanghirap naman ang trabaho ko. Sarap. Sarap. Parang minamasig yung suko. Ano, tingnan mo. Tumalog-lalog, diba? Tutuwa ka naman. Huli! Ang wakas, nag-iwan din namin siya. Alam niyo ba yung pahigop na tawa siya nagpauso nun? Ay, tinatagal na mo ba? Wala, magalitin tayo dito sa hingin, madaling Sorry, magkakampi pa rin tayo. hingin naman itong mga to. Dinirayer ko yung sapatos pati yung sublero para mabilis siyang matuyo kasi babaho ito eh. So yan na. May mga panghuhukay natin. Sampay na natin para bukas marunong bukas. Diba? Matanggal. Tanggal. Ba't kaya ganun no? Pag matangkad na, sarap po. Feel mo, Ses? Ang sakit niya magsalita ah. Usapang height to. Pandak na, dapat pa rin mo eh. Ay, God. At least hindi ko ang At least hindi kasi pangit mo. Oo, at least hindi ko ang Tingnan mo bukas iwalay na tayo. Wow. Char. Okay, fine. okay, na fine sila. Saan ako naghihiwalay? Sabi ng food ko. Siyempre, ligpitin natin to. Ako na, mas magaling ako mag-video sa'yo, pangit mo. Yung mga naglalaba kasi na hindi marunong magligpit, kagaya ng ganyan. Ate Princess Post mo tol. Post mo. Post mo ba? Para marami kang i-edit. Isama mo to ha. Bad boy! Bad boy! So ngayon, tapos tayo maglaba ay magtitiklop naman tayo ng ating mga damit. Alright. Yan, mga short. Wala, hindi pa ako nakontento doon sa laba ko. Hindi pa rin ako inaantok. Kailangan kong magtiklop ng aking mga damit. Sa totoo talaga, bakit hindi ako makatulog? Siyempre, si Jay Guevara, may mga palagi din iniisip, no? Palaging pinoproblema. Noon ang pinoproblema ko, araw-araw yung pag-charity ko. Kasi, alam nyo naman, yung channel natin, wala nang kinikita, wala nang income, no? Wala nang revenue. Kasi ilan na lang ang mga views natin, di katulad noon. Pero wala naman yun. Wala naman akong pinagsisihan sa lahat ng ginawa ko, yung pag-alis ko dun sa dating grupo ko. Hindi ko naman din pinagsisihan yun. So, ayun. Isa mga pinoproblema ko. Tsaka, syempre, yung mga gastusin. Syempre, marami tayong mga pinagagastusan. Tulad dito sa inuupahan namin kasi nilipat dito yung
nilipat dito yung mga gamit namin para makagawa ng maayos doon sa sa bahay. So isa rin yun, syempre tubig, kuryente, ganun. Tsaka higit sa lahat yung pagkain. Wala pa akong trabaho. So ngayon naghahanap naman ako ng mapagtatrabawan para doon ko kunin yung pang charity ko. Syempre doon ko kukunin yung pang charity ko, no. Wala na, ayoko rin. Marami nagtatanong na bakit daw neto din. Syempre hindi naman tayo nasanay na lagi na lang aasa sa sponsor. Ngayon na nga lang talaga napaka bless ko kasi may mga sponsor katulad ni Mami Melba, Boss Madam Angel, ng Team Beehive na hindi nagsasawa na sumuporta sa akin, tulad nila Tita Annie S, Team Beehive, at ng Team Beehive nila Press Marilyn, ng Boss Madam Angel, pinangungunahan ni Ate Del, yan, na Ate Jennifer, Ate Rona, Ate Lay, Ate Matet, Ate Nina, no? Yan sila mga ate ko diyan sa Boss Madam. Kaya yun, hindi tayo makatulog ng gusto sa daming pinoproblema araw-araw. Financial, hindi ako di ko alam kung anong gagawin ko para matugunan ko yung pangangailangan namin. Syempre kaya iniisip ko din na baka mag-abroad na nga lang talaga ako. Yung offer sa akin ni Mami na doon na lang magtrabaho sa kanya sa ibang bansa o kaya kay Papa sa Bahrain. So hanggang ngayon pinag-iisipan ko pa rin talaga. At mahaba pa naman, bata pa naman din ako. O ay 28 lang, maaga lang napasma. Kaya medyo kung titignan parang ranggutan na. Pero yun nga, yan sila, lagi ako nag-open sa Boss Madam, sa kay Ate Lalabs Reds. Yan, si ate kasi din medyo sobrang busy na ngayon kaya hindi ko siya nakakwentuhan na. Si Papa naman sobrang busy din sa mga part-time. So, si Papa sobrang sipag ko kasi niyan. Ayoko din naman din umasa kay Papa ko. Simulat sa pool din naman hindi ako umasa kay Papa. Kahit na minsan nagugulatan ako, pinapadalan ako ng hindi ko alam. Kasi nga hindi talaga ako, minsan nangihingi talaga ako pag na, pero hindi palagi, no? Hindi ako yung isang anak na porket nasa abroad yung magulang hingian mo lang nahihingian, hindi, no? So syempre may pinagagastusan din sila doon at hindi biro ang buhay abroad. Kaya yun talaga isa yung sa mga dahilan kung bakit hindi talaga ako masyado nang makatulog. Pero alam ko naman na may awa sa akin ng ating Panginoon, na alam niya naman din na kung bakit ako nagigipit din ngayon dahil din sa, syempre ako kasi yung vlogger na may pride din po, no? So pinangako ko kasi sa sarili ko yun na once na kumikita ako sa YouTube ay ilalaan ko talaga sa charity. So nangyari na nga. Kaya ang mali ko lang talaga ay hindi ako nakapag-ipon sa aking sarili in case of emergency katulad nito. So wala rin naman wala naman natin ako pinagsisihan dun. Sabi ko nga, may blessing na darating at alam ko yan. Tsaka pagsubok lang naman din po. Sabi nga ni ate, mga ate ko, lahat ng ate ko sa Team Beehive, Boss Madam, Team Banot, Team Beehive GC1, sa lahat ng mga nagsusupport sa akin. Mga supporter ko kasi minsan nakakausap ko din, nag-open ako sa kanila. So yun, nabili na, hindi malalagpasan mo rin yan, Jay. Wala namang binigay na hamon ng Diyos na hindi mo kayang lagpasan.
ayun, alam nyo na yung dahilan din. Kanina nagpapatawa-tawa lang ako kasi siyempre kailangan naman mag-iiyak ako. Laki kong bakulaw, tapos mag-iiyak ako sa harap niya. Diba, parang ang pangit. Kaya yun, talagang ayun ho talaga yung pinaka big reason ng mga ganitong nangyayari sa akin eh. Hindi na nga ako masyadong nakakatulog. At syempre nakasanayan ko na rin din anong oras na matulog kasi nag-i-edit, biro-biro ang pagiging vlogger. Kaya minsan yung iba talaga eh medyo nagsasawa ng mag-vlog kasi ang pagiging vlogger ay hindi talaga biro, no? Siyempre ikaw na yung director, ikaw pa yung ikaw pa yung mag-ano, tawag dito, nakalimutan ko tuloy kung paano tiklopin yung brief. Paano ba ito? Ganito nga pala. Yan. Yan, diba? Ikaw na rin yung editor, cameraman, lahat. Ikaw mag-iisip ng content. Napapasensya na kayo kung naisip kong content ngayon ay bakit hindi ako makatulog. At yun din ang title nito, no? So ayan, hanggang dito lang ito. Maraming salamat at ingat kayo palagi, and God bless sa lahat ng sumusuporta sa buong shoutout sa Hello Kitty na cabinet. Sa lahat ng sumusuporta sa buong Trio Cuela family. Yan, Nathan Q, Tati Del, Manuel Gubaton, Galerong Bicolano, Paring Jums, Batusay, Rose DDR, Alimuel, syempre sama na natin yan. Sa lahat ng yan, sila sa buong Madam Angel, Team Beehive, sa Team Bubuli, Team Bano, sa lahat ng supporter natin, maraming salamat. Ingat kayo and God bless, at naway makatulog na ako. Ingat kayo, bye bye.